usually ito si Visayan Daisy Vlog. Andito ako ngayon dito sa IFC, no, sa taas ng sa IFC. Dito kami nag-meet lahat. Gawa na pupunta kami ng Lama Island. Pero dahil wala pa yung mga kasama namin, na ito, nag-ano muna kami, uupakan muna namin yung baon namin kasi ang bigat-bigat. Nagluto si Elsie ng ng Valenciana tsaka manok. Yung bigat-bigat gusto namin bawasan, kaya ito guys, bumili ako ng silver plate tsaka plastic spoon and fork para maupakan namin ang dala namin pagkain. Tingnan nyo guys. Hello guys, si Maika. Hello! Si Arlene. Merry Christmas! Ayun si Maine. Kain ulit ako! Ang formado. Kain! Els, tanggalin mo na ay Els ang mas mo Els. Kakain tayo. Ito si El. Hello! Kain tayo ng Valenciana! Ayan o, ano ni Elsie, piniprepare pa ni Elsie yung, mayroon na ako mayroon ako plato. Inaano niya yung Valenciana kasi dumikit sa aluminum foil. Ayan guys, ang daming Valenciana guys, dalawang kati yan, isa pa mamaya uli yan, upakan. Ito muna guys saka yung manok, ayun. Hoy, kuha na kayo! Kuha na. Kain tayo! Ems, ano mo muna yun Ems Ayan ayan guys Mamaya na yung manok doon na lang sa party. Ito lang. mamaya na rin upakan yung manok. Sa party lang. Para may share na tayo. Kain mo! Wala ka dyan Perdal, bigyan mo nga. Kain na, kuha na kayo. Iharap mo nga dyan. Merry Christmas! Ayan, namamasko sa amin guys, nagangaroling. Okay na din. Ang takip niya. Uy, kumuha na kayo. Parating na din sila Sila na rin kakain. Malakas ng hangin dito Uy, kain tayo. Malakas ang hangin, malakas pa ang hangin. Nag-design Daisy Vlog. Ito, nag-anong buhok ko. Sobrang lakas. Valenciana. Ito guys Bibili pa tayo sarap ng Valenciana guys, ang daming sahog. Mas marami ang sahog kisa sa malagkit. Dito kasi kumain. Els, ito, Kakainin natin yan. Mahaba-haba pa yung ito ang nagluto si Elsie. Kakain muna kayo dito Kuha pa kayo dun kuha pa dun Maika. Min, kuha pa para mabagaan na yung bitbit natin. Hindi ka nakain. Nakain ako Para naman may kakainin tayo doon. Ayun, kung may isang pa may isa pa dun mas mabigat pa lalo yun. Ayun na lang ubusin natin yung isa. Ito ubusin natin Ipalitan tayo sa Ang sarap ng Kasi marami pa itong Valenciana dito. Sana dati. Bali ang guys, ang manok mamaya namin kainin. Pero marami kasi birthday guys ang pupunta namin guys. Kaya naku, ano ba to sa sobrang lakas ng yabang ni Visayan Daisy Vlog. Tingnan mo, dala pa ang hangin, tinatalo ako Birthday ang pupunta namin guys, pero gawa nag-day off nagluto siya ng Valenciana tsaka yung whole chicken ba guys, inano niya, yung inoven niya. Kaya kahit hindi kami makarating sa birthday, may baon kami, ang dami namin baon, pinaano lang namin, kinain namin yung isang para magaan-gaan ko ang bigat ng bitbit namin. Naku guys, tingnan mo ang lakas ng hangin, mukhang tatalonin ang hangin ni Visayan Daisy Vlog. Tatalonin ng hangin ko. Mas mayabang pala tong hangin. Sige guys, tuloy ko muna yung kain ko guys kasi ang sarap ng Valenciana. Sige guys, saglit muna. Asa na kayo, Beb? Ay,
Nag-ano tayo guys, nag-change jacket tayo at sobrang lakas ng hangin. Baka madala si Visayan Daisy Vlog gawa na mas malakas siya. Malamig na malakas mga hangin. Ayos, di ba mo? Wala na yun? Magkawig daw kami. Magkawig ba tayo eh? Sa tagal na, baka nagpalit na ng mukha. Magpalit na yung mukha niya. Nagpalit na. Ang tagal nang hinihintay namin. Nanginintay niya lang. Kulit yung mukha niya. Namimili pa raw nung alak tsaka chichirya. Wala ko nakabili ng alak kanina. Kaya wala pa sila. Katipid ng pantalon, sabi niya. Pantalon ko tayo. Hello, Em. Sa loob bumili. Naman daw. Natunaw na yung kinain namin. Wala pa rin yung hinihintay namin. Baba. Ito guys, dumating na rin mga kasama namin. Ayan, mga alak ang dala. White wine and red wine. Ito ang hinihintay namin. Si Bel. Hello. Paskong Pasko si Bel. Ba't wala si Charito? Ba't wala si Chak? Ayan yun, dito. My new group. And local groups. Ate Elsie. The beautiful partner of Miss Vlogger. Oh, na. Merry Christmas, everybody. Naghihintay kami guys ng... Bakit matanda pa Naghihintay kami ng ferry to Lama Island. Wala pa, hindi pa nadating yung ferry. Glad ka na,